Bukidnon, Bukidnon. Ikaw ang akuyot ang natauhan, ikaw ang May mga lugar na pahirapan talaga puntahan. Pero kung gugustuhin natin, kayang-kaya naman. Buibol Kit Adventure goes to the land of the landless. Makatae kayo mo dia. Sa problema natin ngayon, kailangan nating magtulungan kaysa magsisihan. Pag pinagsama-sama po natin ang ating konting tulong, ay makapagbigay po ito ng isang malaking pag-asa sa mga gipit at walang-wala na. Valencia malay balay baungon ka banglasan damulog malipog ang kagaling Carlos katingilan ipasugong kalilangan ibawi ug kitaw-taw sulipon na marama sumilaw. China-challenge po namin na kahit hindi tayo mayayaman, ay makapagbibigay pa rin tayo ng tulong kahit konti sa mas naghihirap at nangangailangan. Wala kay ikabala ka kay kami mahigalaon na akas mayong kamot kung naakas sa bukidnon kumplito sa mga putas kung tanong ug lagot mo naapoy presko nagkakas sa baka napatutuyo at tutas kakahuyan mangita tapos tubos kabugnaw ka sa hangin sa kuyab lang ikagabos kung gusto mo kang malinaw na ay daghang pasuruyan kung gusto ka og adventure amo akang kuyugan. Bukidnon, ikaw ang akong yutang natauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipaglaka mo raw ang kinikanan. Ikaw ang akong kuyanan, sulod sa mga katuligan. Kulang yaw man ikaw, ihapon ang among ulian. Hindi madali ang maghatid ng tulong sa bawat tahanan. Pero habang nandyan kayo at handang sumuporta at umalalay sa amin, gagawin po namin.